What's up guys? Nandito po tayo ngayon sa bahay ko. Mayroon ditong electric fan sa kapitbahay namin. Ito po yung ang problema niya ay ayaw mag-swing. So dinala yan dito. Kanina nag-text sa akin yung kapitbahay namin. Pag nagpaitabaw pa ko, so sabi ko sa kanya, pag uwi ko dyan, tsaka na po nang ayusin. So ito na guys, ang problema nito ayaw mag-swing. So ngayon ititesting natin para makita nyo. Tag-in natin, so start natin, on natin yung tipan kung okay ba yung motor. Yan, okay yung number 1 nya. So number 2 tayo. Yan, okay pa rin. So number 3 tayo, 3 speed. So okay pa rin. So walang problema ang ating motor. Ang problema nito ayaw talaga mag-swing. So anong dahilan? Yan, dito tayo mag-focus. Yan, tinitingnan ko yung ano niya habang umandar yung motor. Umiikot naman yung ano niya. Ayan, umiikot naman ito. Wala pa akong idea nito kung ano talagang problema, bakit ayaw mag-swing. So guys, ang unang gawin natin para malaman natin ang problema nito ay bubuksan natin yung cover niya para makita natin kung ano dapat natin gawin. Yan guys, so i-off muna natin para matanggal yung cover. So gagamit tayo ng Phillips screw para ating tanggalin ang cover. Bago mo tanggalin cover, kailangan natin i-angkat natin yung cord ng ating electric fan. So isa natin unscrew yung screw niya para tanggalin natin yung cover, para makita natin ang dahilan bakit ayaw mag-swing. So panoorin nyo guys, huwag tayo kukurap, para may idea kayo kung nasa bahay kayo, para simpleng problema ng ating electric fan ay mayroon kayong kunting alam kahit pa paano. Ayun guys, nakikita natin yung ating motor ng piston. So napansin ko dito yung mechanism niya doon sa neck, nakikita kong nabaklas na. So ibig sabihin yung tornilyo nito baka nalaglag sa katagalan ng gamit, so hindi napansin ng may-ari ng tipan. Ayan, so kaya ayaw talaga mag-swing yan dahil yan nakikita nyo yan, dyan nakakabit yan ang mechanism niya papunta sa neck niya. So kaya ayaw mag-swing. Yan ang dahilan niya. Wala tayong problema sa motor, sa niya, lahat okay naman. So yun ang problema niya. So umpisa natin guys, tanggalin muna natin yung mga lead niya para makaroon tayo ng maayos.
Ayan guys, natanggal ko na. So tinitingnan ko, talagang wala na yung scoop na. So ang gawin natin dito, tanggalin muna natin yung motor niya doon sa neck. Gamit tayo ng screw para maluwag tayo makapaggawa. Yan guys, atin lang kakabit kasi yan talagang una para magawa natin yung screw niya. Pag mayroon kasi motor niyan, hindi natin ma-screw yung mechanism niya. So screw natin yung tamang higpit lang, kasi pag sobrang higpit naman ay hindi naman siya, mahirapan naman siya mag-swing yung ating motor. So tamang-tama lang yan. Tapos okay na. So pwede natin ikabit yung motor dyan sa neck nya. So bago natin ipitan mo natin yung screw doon sa neck niya sa ating motor, iwas tanggal. So sunod ay itong gear naman natin, sa gear yan, screw din natin yan. Ayan guys, medyo patapos na tayo. Kita na natin konti. Yung lang, katamtaman lang. So, ayan na. Natin, alignment natin doon sa niya, kasi nilawagan ko kanina para makapag-ayos tayo ng maayos. So kita natin yung tamtaman lang. Ayan. So ngayon guys, i-try natin, i-plug in natin yung port. Ayan na guys, may swing na siya. So yun lang yung problema niya, diba? Napakadali. Kahit siguro bata, kung alam mo yung mga ganyan na trouble or problema sa ating mga electric fan, so may idea na po tayong lahat, lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam tungkol sa pag-aayos ng mga electric fan. So ayan na guys, tapos na. So linisan lang natin to para yung customer natin ay matuwa naman na malinis pagkuha nila.
pag-clean nila sa unit nila ng electric fan, natutuwa naman sila na malinis yung gamit nila. So ibalik na natin. 100% okay nito. Cover na, balik na natin. I-screw na. So, tapos pagkatapos natin higpitan, check natin yung rotor, yung shafting na yan, kaya yung iba kasi tatama, kaya mahirapan yung shafting o rotor motor ng ating motor, ng ating fan. So yan guys, normal na, okay na yung ano nya. So linis muna tayo, double check, linis. Yan, tapos balik natin yung ano nya, yung parang button. Ayan, tapos yung ano nya, yan. Sunod natin kabit itong lid. Ayan, konting finish. Ayan. Itong lock nya, lock natin. Ito last yan, simple lang yan, ikakabit yan, napakasimple. Kahit siguro bata, alam na ikabit yan. Ayan, okay na. So testing tayo. Wow, parang hindi ginawa. Okay, ito. Okay, so speed 3. Yes, okay na. Okay guys, sana mayroon kayong napulot kahit pa paano, kahit kunting natutunan sa ating video na nagawa ko. Naway nagustuhan nyo. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayun na guys. So yan, ganda yung ano niya, yung swing niya. So yan, napaka-tahimik. Ayun na guys. Sana nagustuhan yung video na i-share ko sa inyo. Napakasimple naman ang
ang problema nito, at least mayroon kayong idea sa mga ganitong problema. Maraming salamat po, and God bless. Ito.